mabuhay mga ka-team. Panibagong umaga, panibagong pag-asa. Laban lang. Para sa video na ito mga ka-team, magta-travel naman tayo ngayon. Time check natin ay 2 o'clock in the morning. At ang pupuntahan nating lugar ay sa Bolinao, Pangasinan. Isa sa pinakamagandang beach dito sa Pangasinan. Oops! Hindi lang basta travel ang ating gagawin. Maghahanap tayo ng tao na karapat-dapat nating matulungan doon. So, ano pang hinihintay niyo mga ka-team? Tara at samahan niyo ako. Let's go! So, ayun mga ka-team, dito tayo sa lighthouse. Dito sa Bolinao.
Welcome mga ka-team dito sa Bolinao, Pangasinan. At dito tayo sa Villa Soledad Beach Resort. So yun mga ka-team, nakarating na tayo dito sa ating resort na pag-check-inan. So ano pang hinihintay natin? Tara at pasok na tayo. So ayun mga ka-team, dito tayo sa information office. At yan si Mrs. Nagsusulat siya. Para saan yan, Mrs.? Ha? So, iwan ka muna namin dyan. Papasyalan ko lang yung lugar. So, ayun mga ka-team, tara at mag-check-in na tayo, samahan nyo ako. So, ayun mga ka-team, dito tayo sa St. James Building, Room 10. So, tara, pasok tayo. So, ayun mga ka-team, meron tayong kitchen na dito. Bali, kompleto lahat. Dito na yung ating lababo. May ref din tayo. Pwede tayong maglagay ng mga pagkain natin. Yan, kompletong mga gamit.
So, ito yung kama natin, mga katib. May 4 na single bed, tapos 2 queen size na bed. Oh. Oh, Pion, dance ka. Good evening mga ka-team. It's 6:45 in the evening. So tara, tignan natin kung ano yung nasa labas ng ating hotel na pinag-check-inan. Good morning mga ka-team. So it's 6:45 in the morning. It's our second day here in hotel. So tara at tignan natin kung anong ating breakfast ngayon. Let's go. So ayan mga ka-team yung breakfast natin ngayon. So ayun mga ka-team, magla-lunch na tayo. Meron tayong sinigang na baboy, ihaw na isda, meron tayong dinakdakan. Good morning mga ka-team.
So, day 3 na tayo dito sa hotel nating pinag-check-inan. Ang ganda dito at talagang marerelax ka mga ka-team. Isama mo pa yung mga pasyalan dito, yung mga beach. Ang gaganda. Marami na rin ang mga turista na nagpupunta dito mga ka-team. So, mamaya ulit mga ka-team. Breakfast muna tayo. Tara, kain. So, ayun mga ka-team. This is our last day here in Villa Soledad Beach Resort Hotel. So, mag-check out na tayo. So, tara. God bless our trip mga ka-team. So, ito mga ka-team, babayaran lang namin yung kulang. Nayayos lang namin lahat doon. Bali yung half na lang naman po, 7875. Ang dali yung isang kita kasi ako ng So, ayun mga ka-team, may souvenir pa tayo galing Villa Soledad Beach Resort. So, ayun mga ka-team, nabayaran na namin yung kulang, yung balance. So, Ready ito, to pauwi na go. tayo. Pero mamasyal muna tayo sa ano, Sa Patar. sa Patar Beach. Tsaka sa lighthouse. Saka malapit na rin yung lighthouse doon. Papasyalan natin. Tara. Come with us. So, ayan mga ka-team. God bless our trip. Uwian na. Tara.